Kinumpirma ng pamahalaan na may kahilingan ang Amerika na bigyan ng pansamantalang housing sa Pilipinas ang halos 6,000 Afghan refugees. 6,000 po ito ha. Sinabi ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez, na natanggap nila ang formal na kahilingan noong Oktubre para pansamantalang patuloyin ang mga Afghan national na dating empleyado naman ng US government habang pinoproseso pa ang kanilang special immigrant visa. Tiniyak din itong walang refugee na permanenteng manatili sa Pilipinas kapag naaprobahan na ang kanilang mga visa. Nababahala naman si Senador Amy Marcos sa kahilingan ng Amerika dahil posibleng maging target ng Pilipinas ng pag-atake ng mga teroristang grupo. Hindi refugee itong mga Afghan darating. Kaya pinangangambahan ng ating security groups na baka maging target ang Pilipinas ng mga kagalit or kaugnay ng Al-Qaeda, ng Taliban. Tinutulan din ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang kahilingan ng Amerika dahil posibleng bantari sa seguridad at soberanya ng Pilipinas. Posible na niyang maipit ang mga estudyante sakaling magsagawa ng pag-atake ang Taliban sa mga Afghan refugees na manatili sa Pilipinas. Nilinaw naman ng Department of Foreign Affairs na wala pang anumang kasunduan hinggil sa kahilingan na temporary housing para sa mga Afghan refugees. If we were able to have any kind of arrangement, we would be having perhaps a pilot group, maybe a limited number to first we could first see how that pilot group would work, and then we would decide on how to proceed after that. Yun, titingnan ho natin si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Mauna ka na sa mga balitang kinalap sa iba't ibang sulok ng bansa. Mag-subscribe na sa YouTube channel ng TeleRadyo at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga balita.